Report! Kinwestyon ng isang opisyal sa San Quintin ang kaligtasan sa public consumption na ginagamit na high-density polyethylene pipe o tubo na ginagamit sa Potable water project na inilulunsad sa mga barangay ng bayan. Ayon sa opisyal ng bayan, makikita sa label ng mga itim na HDPE pipe na for agri-purposes at hindi ligtas sa kalusugan dahil maaring recycled HDPE material ang ginagamit. Opinyon ng ilan na hindi umano nararapat sa potable water ang kulay itim na tubo dahil base sa color code guide, tanging blue o striped blue na pipe ang inilaan para sa patubig. Umapila naman ang ilang residente na ilabas ang water analysis ng potable water dahil maaring kontaminado ang tubig na iniinom ng mga residente. Samantala, nanindigan ng lokal na pamahalaan na ligtas inumin ang tubig mula sa programa at dumaan sa proseso na itinakda ng National Water Resource Board. Sa kabila ng issue, patuloy pa rin ang hiling ng mga residente sa ibang barangay na mabigyan ng potable water upang mas madaling makakuha ng maiinom na tubig. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.